Good morning guys! Wala pang 12, so good morning pa. Natapos ko i-edit yung video na in-edit ko kahapon. So, I'm all good. I'll have lunch. Ito yung leftover natin the other day na hindi natin nakain kagabi kasi nagpunta tayo kanilay biglaan. And I will prepare my tea as well. Nagkape kasi ako kanina. So, let's have some skinny tea. Hindi pa kami nag-proceed sa sa skinny tea at saka colon tea. Ubusin muna namin yung skinny tea and then magsisimula kami sa like detox na naman. Ubusin lang namin to para hindi na magkagulo-gulo. Yung natin, balloon natin nandun pa din. Hindi ko pa siya nagalaw. May balloon at saka yung popcorn. Hindi ko pa kinain. Mainit na ang ating tinola. Yung natira is na lang, isang chicken thigh. And that's enough for me. So, nung kumain din ako nito, isang chicken thigh lang din yung akin. Tapos dinamihan ko kain yung gulay. Si Dan, kumain lahat nung natira. Tinirhan niya ako ng isang chicken thigh. Sobrang gustong-gusto niya yung tinola. Dito yung aking rice na ininit ko na din. Ito na lang din yung natira kong rice. Yummers. Kain tayo! Nandito na si Dan. Ang aga niya. Wala pang alas 4 eh. Hello? Still bad. You're early, babe. Yeah. Make kiss my love. How's it back? I'm back. Oh, you done it Rubik's, or you sort of? Almost there. I just need to do the last part. Pinaglaruan ko to kanina while hinihintay ko na mag-save yung yung video. And how's the popcorn? yeah. Oh, I haven't tried the popcorn yet, my love. Because I had lunch on time. Hindi ako nakaka-snack masyado, guys. Kasi kumakain ako ng breakfast, lunch, at saka dinner. So, hindi ako nag-snack masyado. In-edit ko yung nag-edit na naman ako ng isa pang video. Our Sunday vlog, I'm editing it. And, yeah, it's very time-consuming. It's a bit, like, frustrating as well because of the audio. So, itong camera na to yung gamit ko, guys, diba? Now, it's good kung nakaharap lang siya sa'yo kasi yung microphone nakaharap sa'yo. So, the audio is really good. Tapos, yung mga clips ko na nakaganyan ako, tapos nagsasalita ako dito sa likod, hindi nyo marinig. Kasi nandito yung microphone nakaharap dun. So, hindi nyo marinig. So, kung na-notice nyo yung vlog ko nung linggo, marami siyang mga background music na lang ba, tapos pa-caption lang ako. Kasi, like, nagsasalita ako nun. Ang daming clips na nasayang. Nagsasalita ako nun, kaya lang hindi talaga marinig. So, I'm just doing I'm just putting background music and then like, putting some caption. Because, like, they can't hear my talking at all. Okay. Is it good? Hindi ko pa ito na-try. Where did you get this? Frito. Oh, yum. Yeah. Magluluto pala ako ng caldereta ngayon. I'm gonna cook caldereta today. Actually, I'm gonna put the beef now. So, the beef is tender. Okay. Yeah. Alam mo ba? I plan to do it at 3. I was like, I'm gonna stop editing at 3. So, I'll put the beef in. And malapit na mag-4. Hindi ko na naman napansin yung oras. Yeah, it's good. There. Thank you for this, my love. Sorry. Kain, guys. Snack. Iano ko lang yung beef, babe. Maya na tong video na to. Tiguang na ako, babe. Ay, sakit na. Uy, you know what? Feel this. Feel this. Yeah? Hard, right? Yeah, what is it? Lymph node. What's wrong? And parang kapag may sakit ka, if you're about to get sick, it Does it? it inflames. Okay. Yeah. It's like it's fighting something. Okay. Char. Anong fighting something? Yeah. Diba? Lymph nodes. Tama naman ako, guys. Diba? Naalala ko yan sa aking nursing days. Wait, ano natin yung beef? Uy, palambutin natin yung beef. Hindi naman siya mahirap palambutin. Ito, buto-buto kasi siya. So, magpapakulo lang ako ng tubig. Ilalagay ko yan para yung kaldereta natin sobrang lambot.
Pinapakaluan ko na yung ating beef, guys. Yan na siya. Kapag nag-evaporate na yan yung tubig, okay na yan. Kasi mga 1 oras na din ata to. And hindi naman siya matagal palambutin kasi may mga ano naman siya, buto-buto. So yeah, hintayin ko lang na mag-evaporate yan completely. And then we will start cooking. So while waiting, i-prepare natin yung ingredients. Kailangan natin ng... Meron akong potatoes dito. And then, carrots. Here, konting carrots lang kailangan ko eh. Prepare lang natin yan siya dyan. Nakompleto ko na to kanina, tapos pinabreak ko kay Dan. And yan, konti na lang. And then, ano pa bang kailangan dun? Hala, uy, meron akong sitaw. Oh, magsinigang nga ako. Ayan, ano pala? Capsicum. Yan. Ano pa nga ulit? Kailangan natin ng garlic, diba? Tapos onion. Guys, malambot na yung beef. So, magsisimula na tayo. Unahin natin ang... Ayan. Okay. Unahin natin ang oil. Garlic. And then kasi finely chop yung garlic ko, sunod ko na agad yung ano ko, onion. And then hintayin lang natin na mag-translucent yung onion. Hindi ko na pala yung ingredients, guys. Nag-peel ako ng 2 carrots pero hindi ko uubusin. So ito, 1 carrot, 2 maliit na potatoes, hindi yung isa, hindi ko din inano. And then half ng capsicum kasi ang laki ng capsicum namin dito. Lalagyan ko din siya ng cheese. Mamaya. So, we'll see. Ang dami kong pinanood na video. So, lahat ng mga pinanood ko, pinag-ano pa lang. Pinaghalo-halo ko lang yung mga ginagawa nila doon. Meron din akong 2 maliliit na beef cubes. So, ito yung ganito ka, parang isang nor. Kasi maliit yung mga beef cubes namin dito eh. Yung ganito, isang nor cube tong 2. And then, liver spread. Ito din pala. Liver spread din pala. Tagal ko na itong binili. Okay pa naman siya. October 2019. We're good. Nilagay ko na yung beef, guys. Hindi na first ni Dan yung record. Pero nilagay ko na yung beef. Malambot na to. So, hindi na natin kailangan siyang i-simmer. Kasi sobrang lambot na niya. So, pwede na tayong diretso luto-luto. Lalagyan ko siya ng... tubig mamaya. Wait, kunin ko lang yung mga... Like ito maganda siya kasi mihiwalay na yung buto. Ako lang naman kasi may gusto ng buto. Si Dan ayaw ng buto. Pero sabi niya, ito daw kakainin niya for dinner. So ito dahil sobrang lambot na niya, nahihiwalay na yung mga buto. Tapon natin. Yan. Lalagyan ko na siya, guys, ng tubig. Dadagdagan ko yan mamaya. Pero while nandito na ako, lagay ko yung beef cube. 2 beef cubes. Ayan, dagdagan natin yung tubig. Guys, kumukulo na siya. So, ilalagay ko na yung tomato paste. Isang packet. Tomato, I know. Isang packet. So, ganito siya, Napakita ko to sa sa haul ko, sa grocery haul. Ganito siya, para hindi masayang yung isang jar. Mas mahal siya, pero like sobrang minsan lang kasi kami magganito. So, maglagay tayo ng isang buong packet. Wala pala itong measure, guys, ha? And, first time ko gumawa ng caldereta. As in, first time talaga. Hindi ko na alam kung ano susunod. Wait, actually, isunod ko na ito. Liver spread. Lagay ko na siya. Isang buong can na maliit na liver spread. Yan. Halo-halo lang tayo. Nagpapalapot daw to ng kaldereta yung liver spread. Diba, tama? Pinanood ko yung kay Panlasang Pinoy. Tapos, marami akong pinanood. Tapos, inaano ko na lang kung ano lang yung natandaan ko. Nalagdag-dagdag ako. Yung isa nga napanood ko, creamy, ano yun sa kanya? Creamy caldereta, nilagyan niya ng cream. Thick and creamy?
That one looks really good as well. Ang lambot-lambot na talaga ng beef. Tingnan nyo guys, may kulay na. Cameraman, tingnan mo oh. May kulay na. Sabi ko sa'yo eh, kumukulay na eh. Are we having rice as well? Yeah. Hayaan ko lang yan siya dyan na kumulo. Hayaan ko lang muna yan siya dyan. Kasi si Dan tatakbo pa yan eh. Mamaya pa namin ito kakainin. Maglalagay ako guys ng tomato sauce. Ano ba yan? Isa. Kaya kung tomatong sauce na ito ha. Buti na lang, hindi man yung sadang. Maglagay din tayo ng chili flakes. Konti lang kasi si Dan hindi mahilig sa maanghang. Para lang naman may kick siya ng konti. And yung flakes, hindi naman siya sobrang anghang talaga. So that should be alright. Ito na yung itsura ng ating kaldereta. Nagdagdag ako ng ketchup guys. Yung banana sauce. Yung tamis anghang. And medyo maanghang siya. Kasi pag tikim ko kanina, medyo maasim. Dahil siguro sa tomato paste na nalagay ko. Nadamihan ko ata. So nilagyan ko siya nito para may tamis at saka may anghang. And mamaya, feeling ko dadagdagan ko siya ng sugar. And mamaya, after ko na malagay lahat, titikman ko siya ulit and then see kung okay na. Pero so far, so good. Ilalagay ko na yung bell pepper guys kasi gusto ko malambot na malambot yung bell pepper. Ayoko ng crunchy na bell pepper. So siya yung uunahin ko sa lahat. Kasi hindi naman to like sobrang nadudurog, diba? Ayan. Takpan lang natin. Chill lang kayo dyan kasi si Dan tumakbo na. Guys, lagay ko na to lahat. Siguro nandyan yung capsicum mga like 6-7 minutes. So lagay na natin to lahat. Para lumambot na kayo at para maluto na kayo. Ay, bongga. Napaka-colorful naman ang ating kaldereta. Sana okay. Okay yan. Okay yan. Positivity, yo. It's looking like a caldereta now. Yummers. Tinikman ko na din yung sauce and masarap siya guys. In fairness naman. Hinihintay ko na lang na sobrang lumambot yung ating carrots at saka yung patatas. Yung last touch natin is maglalagay tayo ng cheddar cheese. Ito. Yung binili ko is yung Coles lang na cheddar cheese. Naglagay din pala ako ng konting sugar at saka salt kanina. So, parang sugar and salt to taste lang. Sarap siya guys. Manamis-namis. Yummers. Paglagay natin ng cheese, mas lalapot to paglagay natin ng cheese. Tapos, the cheese will give it that like really nice, like salty na creamy na texture. Chahar! Salty na taste, creamy texture. I'm watching The Bachelor. Sa website nila ako nanonood kasi hindi ko to napanood kagabi kasi diba nagpunta tayo kay Nalay. Guys, wala pa si Dan pero tatapusin ko na tong kaldereta natin kasi baka mag-reduce na naman siya. Itama na lalagyan natin siya ng cheese na. Ito na yung final touch natin. Sana okay. Tapos tatakpan ko lang to. And then, magme-melt na yung cheese kasi magsi-steam siya. Dadamihan ko pa yan. Wait sa plug pa more. Uy, kalami na ni guys. Kalami na biyaan eh. Yan. Okay na yan. Pwede ko nang patayin yung apoy. Mga siguro after 2 minutes, papatayin ko na yung apoy. Okay na yan. Dito na si Dan guys. So, ready na tayong mag-serve ng ating calderettes. Calderets. Ayaw pa naman nila ng mabuto. Pero yung yung laman, like parang siya mismo umaalis sa buto. This is very tender already. Bibigay ko kay Dan yung mga maraming laman. Pero ito gustong-gusto ko to. I really like this. Syempre, depende na sa inyo kung gusto nyo na like, mas masabaw. Yung akin gusto ko parang masarsa lang eh. So, okay na to sa akin. Yan na guys, ang ating beef caldereta. Kain tayo guys. Ito yung akin guys. Kain tayo.
Kain tayo. Kain tayo, malab. Smells really good, babe. What do you have in there? Rubbish from last night. Tikman ko lang ha with rice and with the sauce. Good. That's good. Gara. It's good. That is good. It's really good. You like it? Yeah, I do actually. It's really good. That's good. Kain tayo! Kain tayo, guys. Kain na kami, guys, ha? Yeah. That's good, babe. Careful with the bones, babe. That's alright. How was dinner, babe? The best. What's good? Thank you, babe. Pugas siya ng pinggan, guys. Naubos namin. Sabi ko pa naman sana kanina, magtitira ako para lunch bukas, pero naubos namin kasi wala siyang masyadong meat. And si Dan, ang dami niya kinain. Yung pinili ko kay Dan yung malaman, and nakulangan siya. So, kumuha pa siya. And ako nakulangan ako kasi yung akin, sobrang konti lang ng laman eh. So, 3 malalaking buto-buto na may laman. Tsaka si Dan, he ate the rest. Malapit na tumatapos tong ano na to, bachelor. Boo! Takot ba kayo, guys? Parang tanga. Boo! Naglagay ako ng mask. Ito ay quinoa, refining quinoa face mask. Galing to ng US. Binili namin to ni Dan sa TJ Maxx ata, if I remember it right. Yeah, isang box to. Yan yung nasa mukha ko. Ang dami ko pang mask na kailangan i-go through. Like, wala pa akong mask na nagamit ng galing sa Japan. Yung mga binili ko, wala pa talaga. And ito din, gustong-gusto ko siya gamitin. Lalo na ngayon na malamig pa. Kasi baka matapos na yung lamig. Hindi ko pa ito nagamit. Ito yung mask na medyo umiinit siya. Tapos meron siyang, Ito yung mask na umiinit. Tapos meron siyang lavender yung scent niya. Yeah, hindi ko pa to na-try at all. Tapos meron akong 2 boxes nito eh. Galing dun sa Don Quixote ko ata ito nabili. Pero yeah, ilalagay mo lang siya sa mata mong ganyan. Iinit siya. Okay na tong mask. Kasi mga na to. 15 minutes na to. Ooh. Try natin to. Pero mamaya na kapag like patulog na ako. Gusto ko lang siyang i-try and see kung umiinit talaga siya. Marami akong magagandang reviews na nabasa tungkol dito eh. Nung nanonood ako ng mga videos before kami pumunta. Isa siya sa mga nire-recommend talaga ng tao na bilhin daw dun. Kasi it's made in Japan. Mamaya i-try natin. Guys, try na natin siya. Ito. Try natin ha. Iinit daw kasi siya. So, ganito siya oh. Ilalagay mo lang naman siya sa... Ay, ang bango! You smell this? Tapos ilalagay mo siya ganyan. Sabi nila, maganda daw to kapag nasa plane ka, nagta-travel ka ba? Wait, tama ba itong ginagawa ko? Is it right, babe? Am I on the right side? I think so. Okay. Wait a minute. I'm gonna lay down. I can't see anything. Wait a Are you filming me, babe? I'm still waiting. Kapag tinouch ko siya sa kamay ko, wala na, nag-heat up na siya, but hindi ko siya na-feel sa mata ko pa. Pero lavender na lavender yung amoy niya, guys. Pero nakakatulong daw matulog ka. Ayan, umiinit na siya. Yeah, it's heating up. Ooh. Alright, it's heating up. So it's supposed to help you sleep or rest. Do you wanna try one, my love? No. Alright, now that's all good. Anyway, yeah, nag-heat up na siya, guys. Yun na yung video. Thank you so much, guys, for watching. I hope nagustuhan nyo. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good. Good night. Bye. Good night, my love. Good night. Bye. Mwah.